Sabay tayo mga kosan. Before something kami natulog kagabi. 8 na kami nagising. Langgang pasok ng pasok eh. Ayan. Yun mga kosan, ninong ako ngayon ng ng pamangkin ko. Anak ni Owen. Asikaso na ako. Cameraman din kasi ako mga kosan. Pakita ko lang kung ano yung mga magagandang bagay na makita natin doon. Kuha tayo ng konting montage mga ganun. Sige kosan, mamaya ulit. Roll in na. Oo, kasi ang hirap mag-capture pagka konti lang. Hindi magagawa ng storya. Siya eh. Preserve and protect our seminarians from any temptation, especially against their priestly vocation. Rock and roll pa rin ah. We beg you, faithfully to your church. Stress na, stress. Stress. Stress na. Oo. Gutom na ata. Gutom na, antok pa. Oo, Sige. sige. Dito po kayo pumasok sa kaliwa. Oo. Tapos pag traffic light, kaliwa ko kayo. Bago tulay, St. Joseph, kaliwa, kanan. Ay, doon. Sige, thank you. Nasarit. Sige po, thank you. Sa Paris. Sabihin kay Bruno sa mga anak ko, pakilay ka. Nakasulat naman dun eh. In the name of the Father. Yo, hella solid in this motherfucker. Yung maliit lang, kalahati. Sama kami na to. Yan. Si Joren sa kaso. Yan. Video to, video. Masarap maging photographer oh. Yan nauuna. Paano mo na picture? Paano mo yan? Ayoko na muna na mag-isip. Lalo na muna sa mga stress. Ayoko na muna na mag-isip. Sa local pressure, diba? Parang naiiyak si tita oh. Tita, parang ka naiiyak tita. Ha? Kung malam mo na, bakit yun talaga mo siguro. Yung po, ito tira. Yan. Ay, gagi, baka hinahanap yan. Okay, sigluman. Meron na hindi. Ay, sarang. Kala niya.